isang plastic. Kasi itong Bukod special, mo isang bukod special. ba rin? Lagyan mo isang. Take out. Paano ako lang ginagawa? Lagyan natin sisig, sir. Sige po. Be, ada ng dinuguan. Siyempre, lagyan natin ng konting sabaw. Lima na lang siguro. Sir. Topping sa ng set ko. Tapos may egg pa po yan. Bigyan ng egg si sir. Thank you po, sir. Yan. Special. Then, ano. Mga kastudyo, nandito tayo sa Quezon City. Dito po sa likod ng Walter Mart Muñoz. Dahil mayroong pinagkakaguluhan dito na nagbebenta ng pansit bato. Tingnan nyo naman. Grabe, ang daming tao yan, nakapila. Kaya sasama din tayo sa pila mga kastudyo. Tayo pala sa pila, ma'am. Pila tayo dito. Ikaw to kaya? Additional po daw na mission. Ready lang po. Yes po. You will see the process. Bagyo. And the and it will make next. The owner will make next. Dine in po ba? Take out. Dining, tapos sisig sa dinuguan. Ma'am Che, ikaw po na po sila. Take off na po kayo, sir. Meron na po kayo. So, sisig. Apa dining po? Sisig guys, pa-serve. Order tayo ng isang pansit bato special, 90 pesos. Meron din palang iba't ibang mga toppings. What do you call that, sir? Lechon kawali. Senyor. Sinan. Abalot na tatlong ano. Tatlong special sa take out. Ibalay na lang yung ano, topping. Wala tayo Shanghai. Yan yung special, sir. Opo sir, since wala na Shanghai, siomay na lang. Saka may egg pa po to on the side. Tapo kayo ma'am. Then, Ano ba yung kuya topping? Special. May lechon kawali, siomay. Dining yung dalawa. Tapos chicharong bulaklak. chicharong bulaklak. Tapos sasabaw natin konti ng yun, para crispy. Pa-assist please, pa-assist dinuguan. Ito yung dinuguan mga studio. Ay, sorry po. Tapos may egg pa po yan. Bigyan ng egg si sir. Thank you po, sir. Yan. Special. Then, ano, Ayan ang mga studio. Una natin tikman tong pansit bato na mayroong dinuguan. Tingnan nyo po. Wow. Ano kayang lasa nito? Tikman natin mga studio. Sarap. Yung dinuguan na overpower siya sa kuan ba, pansit at saka yung sabaw niya ba. Mayroon na lang kunting dinuguan yung natira ba. Yan yun. Masarap yung pansit bato nila. Iwan ko lang kung pansit ba talaga to. Kasi nagtatanong sila, pansit ba to? Masarap to eh. 45 pesos lang. Oliver na bahala.
Sulit na ito mga studio, masarap yung pansit lang. Tama lang, hindi siya sobrang matigas na pansit, hindi naman sobrang malambot, tama lang ba? Ito naman yung pansit bato na special. Mayroon siyang siomay, mayroong chicharong bulaklak, lechon kawali, sisig, tsaka isang egg. Yan. Ito halos lahat ng toppings nilagay ba, special. Yung sa pansit nila, yung nagpapasarap dito yung sabaw ba. Yung broth ba, yun yung nagpapalasa, tapos nag-additional, nag-enhance lang ng flavor yung mga toppings. Sa ang gandahan dito, bagong luto siya ba. Pag dito ka kumain ba, mainit pa siya. Ngayon ko lang natikman daw ang ganitong klaseng pansit. Masarap pala. Meron ko ano? Lechon kawali. Malabas yung pawis ko. Kakaibang food experience to mga studio. Panalo dito sa Pansit Bato sa may Muñoz. Sa likod po ng Walter Mart pala to. Oh. Nandito lang ako. Maraming salamat sa manood. Tapusin ko lang to. Bye-bye. Tapos ako kumain. Ang dami pa rin tao. Nakapila. Yan, kita-kita din sa sunod na kainan session sa iba namang lugar. Let's go.